guys? What's up again? So now I'm still gonna download it. This is what it's called. Just kidding. Wait a minute. So guys, today I'm playing again Exploration Prime. So about that, I'm uploading a video. So let's go. English ako ng English. Ano ba to? Pag nag-umpisa ako YouTuber guys. Kaya ewan ko. So tayo dito na. So ngayon nag-ginagawa rin naman ako konti-konti. Yung parang umuulan sa buhay. Ito naman, tagal na naman ito. Sige music, ano ba yan? So, ano naman gusto ng TV? Pero sa violet, don't see doon eh. So, ano nag-zombies yata. Oh my goodness. Ano lang yung nakita ko ha? Tingin ko ba dito ha? Oh. Dalawang doggies ko. Dalawang doggies. At kanan anana. Yung isa. Ano dito? Lag. Yan ka lang ha. Isa, nag-guard na lang dito. So, ikaw pag-guard ka rin. Na, jogging. Hold up, guarding. Got me. Hugo, nag-isukin ka. Lagi lang dogi, Kasusag yan, dogi. Kakabudok ka na iba. Ang kulit mo ah. Dito na hirap ito sa atin. Bakit na ito na ito guys. Dalawa. Oh my goodness. Bad. Po. Okay guys. First.
guard sa buhok. So, hindi na matira dun sa bahay ng mga. Sige. Ikaw. Gabay ko sa lola mo yan, ha? No. No. Relax, bagay. Bata pa lang, no? Bagyan din ako. Ito wala magawa. Ang buto. No. Gabi ka na natin kita. Kondang kondang namin ba? Sa-da-da-da. Pwede mo yan ako. Pwede mawalan, mawalan. Sige, magbuto si ulan na yan. Guys, binihit na ako, binihit na ako. Isang sasaya. Sana may luha pa kung mahiluha. Hindi mo kasi sila para dalawa ulit, diba? No. Hindi rin yan. Pinagayaan mo. Aba, ano ba ito? Hala. So, the flash down in the morning on me. Stupid ad na naman to, guys. You know, parang bakla yan. Stand by, and by. I just wanna see you and by. Just be star. Just wanna spend the night. I just wanna be this day. So, I can't stop. So, level and low. Daddy Douglas, good boy. Just so a good boy. Mama mo, ay ni papa mo. Sana kasi kayo dyan na bad boy. Kailangan magnansa, na pilitin na kayo. Ito. So, definitely ganito na yan, guys.
I go fix this and okay na. So, ngayon guys, thanks for watching. Salamat sa panood. Hit the bell. Oh, yung ano talaga yung subscribe kayo sa akin. Hit the bell. Description below. At saka, yung notification bell. So, salamat sa panonood. Thank you. Bye!